Ayan, so naimbag nga aldaw Yes, ya amin. naimbag Ket aldaw. welcome kayo dito yung programa nga Samiweng ti Distrito! Yes, Of course. naman! Yes, naimbag nga aldaw kadagiti amin ngagbuybuya dita. Ken thank you so much ti panang kadwayo kanyami tatanga aldaw. Yes. Diba, Kabsat Kay? Yes naman, Kabsat Jeff. Ayan, kablawa man nagiti madamang mga aldaw tatarita. Kabsat, Yes. paraman kayo man, nagpadigo kayo man kadagitay. Agkakaimas nga si daon nyo tatangal daw. Yan, pangaldaw May man bagnet eh. ko na. Ano Yan. sindam. Dagayam kadwa tayo dito. Dati nakagwapo nga Kabsat tayo nga ni Kabsat Clifford. Yan. Very Hello, nice. Yes. Kapsat Cake Sana and all. Kapsat Jepony. Yes. Ayan. So, naimbag nga daw yung amin. Of course, tata partner, Ket, bago tayong rugyanan dito yung programa tayo, agreed tayo man, iti happy birthday, birthday. kani Akong DV Sabeliano. Happy Happy birthday, sir. Ayan, And of advance course, happy birthday. Advance happy Yes. birthday. So, no, 25 kani Congressman DV Sabeliano. Ken of course, Yes. partner, tatangal daw, ket aduti pa premyo tayo. Yes, Nya, dagiti since pa premyo. countdown ng birthday ng ating mahal na congressman, yes. Ayan, Okay. ang Samiweng ti Distrito, ket, ay dati nga episode na dati Samiweng ti Distrito, kakabsat, ket, very special. Special birthday sa Yes. birthday. Ayan, kasi ng ating congressman, ket special edition dito. Yes. Of course. Ket, Ano ti since prizes birthday- tayo? Yan, since birthday na ado ti prizes nga ited tayo tatangal daw, partner, di ba? So, nya na nga prizes. Yes, dati maitad kadagiti kakabsat tayo nga buibuya nga talong touchscreen Wow. cellphones. Sana all. Yes, sana all garon. Sana all, Mapapasana dami all ka. At dapat ti lima nga keypad cellphones. Oh, sana all pa di yay, oh, di ba? Yes. And of course, the T2 packs nga 500 peso Oh, load. sana all 500 pesos. Pang skin ng ML. Oo nga. Ilang ml. Pang skin. Ano pa oo. yung prices natin dyan? Meron ding 3 packs ng 300 300 loads. loads. Pwede rin pang skin yun. Pwede rin yun yung mga yung mababa. Yan, and of course, dapat 10 packs nga 100 peso load. So, di Yes. makil talaga, partner, kuha tayo, di Prices. makil ti prices tayo. Kumbaga nag times 2. Yes, times 2, times 3. Yes. Ayan. Ayan. Sabay tayo nga nagpay ayam kakabsat. Ayan, sagutan na kay mga roda. Tia Kanta. kanta. Yes. So, take it away, Clifford. Dito yung nga kanta ket para kanyayo amin nga agbuy-buya. Magandang dilag, puso ko yung nabiyak. Wala nang ninanais, yaya ng langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganon ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya ng labis. Oh, magandang dilag, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, oh, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Isang ngiti mo lang parang nakakaaliw. Ano ba ang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Wala nang ninanais, ligaya ng labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag. Puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya ng labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag. Puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Yes! Thank you so much. Yeah, thank you so much. Thank you. Ganda Yan, naman ang song. naglaing talaga ni Kabsat Clifford. Hamon, Sana kapsat, all. Japanese. How to be you. Ayan. So, antay nga arod nga baybaganin, Kabsat, nga agited iti prize para kadagiti viewers tayo. Yes. Ayan. So, ada ditoy, question na po, ket dati ket mga bak iti 100 peso load. Ayan. So, dagiti agbuybuy at i-remind ko laing apo nga dapat ket adati sharer badge tayo. So, dapat dati live stream tayo ket i-share tayo. Okay, tapno ma-qualify tayo nga sumali dito nga pa-contest of course ti Samiweng ti Distrito. Kasi Yes. no one ti sharer badge tayo partner ket syempre, Disqualified. Yes. Disqualified. So, kasano ka din nga ti sharer badge na i-share? I-share, Okay. i-share you dapat ito live streaming tayo, kakabsat. Yan. Kasi And sayang yung nagado Tapos ti no, prizes. kalpasan nyo nga i-share dati live tayo. Try to comment at tutik pakita yung ti nga to ti Ngato. nagan yung share. Oo, sharer or top Top fan. fan. Ang dami-dami. Pero Follower. no share yo, makita mi DJ Apo dito yan di comment Yes. section tayo dito Facebook Live. Yes. Yung ti importante kakabsat kat dapat adati sharer badge talaga. Yes, so hanta nga pabayagan Kabsat K. So Yes. dati tip first nga question mi Apo nga mga bak iti 100 peso load. Yan, can of course, dagiti disqualified ba dagiti na 20 studio? Ayan, hindi pwedeng sumali na. So, dati ti question tayo. Ayan, Mr. Scorer. Ayan. So, first question, mga bati 100 peso load. Ilan taon na si Kong DV sa November 25? Yes. Ilang Ayan, taon na yan? Oo. Of Ilang course, sa taon? November Kong, 25, yung birthday ng ating congressman, ilan taon na siya sa November 25? I-comment tayo, Dagijay. Comment! Ayan. Ayan, i-comment tayo na ako, Comment. Dagiti. Comment na. Ayan, i-comment tayo na ako, Una-unahan. Dagiti. Answers tayo. 100 Ayun. peso load. Ayan, Ooh, Ayun, the may giant. nanalo na. Bilis Ayan, may naman. nanalo na. Congratulations to Lovelea Lovelea Hernandez. Ayan, Lovelea. congratulations, ma'am. Yes! Nanalo ka ng... Congratulations, may 100 peso load. Oo. Ang bilis, Yeah. ang bilis. Ang bilis. So, paano ba ang gagawin ni na partner, DJ? Ayan. To claim your prize or your load, kakabsat, i-chat nyo lang ti messenger or private message yo ti messenger ti kabsat Kabsat channel. Yes, i-PM you, DJ. Number you, Yes. DJ Apo. Tapno mo mi, DJ number yung load on me, of course. Oh yes. Alright, wag na natin patagalin to. Yes. Ayun. Ayan. So, at dati i-award tayo, partner, nga lucky students. Wow, sana all. Ayan, of course. Sana all Sana manin, all. ah. Oo, Sana syempre. ulat ta na. Yes. Sana So, all lucky. Hantay nga rod nga pabayaganin tagi Yes. award ti cellphone kadagiti lucky students o nga of course napili iti opisina ni Congressman 20. Yes. Ayan, Ayan. 20.
20 nga students. Ayan, so Lucky awagan tayon students. iti representative from the office of the congressman ni Ma'am Catherine, Kabsat Karen, and Kabsat JM. Ayan. Yes, wow. Sana all. Nagpipintas Sana na, all. nagugwapo Supay na. Ayan. Hello ma'am, sir. Kumusta kay Tatang Aldaw? Yan, okay lang kano, soda. So, sir, kasano tayo ba nga napili dagitoy lucky students nga ikatayo ti cellphone tata? Babain mat dagiti kakatwata iti parbarangay isuda ti napagasatan nga napili nga maikan ti cellphone tapno makatulong ti inda pinagbasa. Ayan. So, of course, tata, online classes, kailangan tayo talaga ti cellphones. So, awagan tayo nga rodin, sir, dagiti lucky, 20 lucky cellphone beneficiaries tayo. Ay, so, lima muna. Lima muna, and then later na yung iba. Yes. Okay? So, ayan, tawagin na po natin, sir. Okay, si Ma'am Ruby Jimenez, yung anak niyan, si Joseph Arconado, Ayan. Okay, woo! Sana all. at si Sana all. Ma'am Elizabeth Vallador. Ayan, Ma'am Elizabeth Vallador. At si Ayan. Ma'am Benilda Ramos, Ayan. lahat sila taga San Juan. Ayan, mga taga San Juan. Wow. So, Congratulations yan. po. Ito yung mga bibigyan natin ng mga cellphones. Ayan. So, ibibigay na po natin yung ating mga cellphone sa mga beneficiaries natin. Mga lucky. Of course, hatid yan ng ating congressman Congressman. dahil birthday niya, di ba? So, interview ko lang. Anong masasabi niyo po na nabigyan po kayo ng cellphone from congressman? So, gusto kong batiin si Congressman ng happy birthday. And malaking tulong ito sa aking pag-aaral dahil online class po kami sa college. Yes, of course. Ayan, ganyan si Kong DV mapagbigay sa mga students and of course sa lahat ng mga constituents niya dito sa ating distrito. And ano pa yung masasabi niyo po, ma'am? Maraming salamat po sa bigay niyo sa aking cellphone mga anak ko. Sige, ano pa po, ma'am? Naimbag nga, ano daw mo ako congressman, agyaman ako na iti, anas mo, tapinilin ti anak ko nga inikar ti pag usa rin ang ag-module ako. Happy birthday, congressman. Kaya once again, happy birthday, Congressman DV. And ayan. So, wala ba, picture ba? Picture ba tayo? Picture, ayan. Ayan, peace. Eh once again, naimbag nga oras kadagiti amin pa yung agbuybuya. Congratulations na po, ket sapay kumadeta nga cellphone, ket agserbi. Ayan, agserbi para kanyayo. Ayan, di na siya of course. And nya po sir, tawagin na rin natin yung mga ibang nanalo ang tawang pabayabaginin. Si Ma'am Michelle Okmar and Ma'am Arlene Domingo Yan. from Sinait. Yan, from Sinait. Ayan, nangyamit tima ko na yung ma'am nga naikan kayo dito yung cellphone. Maraming salamat po sa pagbigay niyo sa anak ko ng cellphone na nagagamitin sa happy birthday, congressman. And of course, ken ni ma'am. Ayan. Tima ko na yung ma'am. Unang-una sa lahat, happy birthday go ay Congressman David Sabeliano. Yaman na kadayto nga intad mo ka cellphone. Congressman, dakil nga tulong dahil din makalabasa. Thank you. Yan, thank you so much, Apo. Ayan. Agdapuda pa iti sinait dagita tapno may dalaing i-claim dito yung cellphone. Of course nga, ited ni Apo Congressman. Thank you so much, ma'am. Ayan. Ayan. Okay kayo lang, ma'am, na kayo may laing dito yung studio. Yes, of course. Thank you, Gilbert. Thank you daw, Direct Gilbert. Ken nya met adda kaya yung ay shout out tata dagiti nagjubalay tayo. Ni Sir muna ti muna. Shout out sa mga kasama ko dyan sa baba. Alam nyo na yon. Yeah. Diyan sa baba sa base natin sa Kabugaw. And of course,
Si Ma'am Karen. Ayan. Dalatan nagigima pa ni pasahudan damdama. Bururay kayo. Ay, sana all. Sana all. Nagsahod ako, ma'am, yung mabaling i-double. Please. Ayan, Mabalin na may sumurot damdama, ma'am. Ayan, Ken, of course, ni Ma'am Catherine. Ayan, Karen, Catherine. Okay, shout out tigiji katabako mi jay Kapitolyo. Yes. Sagpamerienda kay kano dito ay kabsat. Ayan, hello kadagiti amin nga data Kapitolyo. Of course, DJ opisina ni Apo Congressman D.V. Sabeliano. So mag-greet pa daw sila. Belated happy birthday, Ma'am Alda. Belated happy birthday. Happy birthday, ma'am. Ayan, so maraming salamat, sir. Tatawagin na naman namin kayo mamaya. Okay. So kanta na tayo, Kabsat K and Kabsat Yes. Clifford. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. Now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. No, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. You just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. You know I like your style. You make me wanna cry. You just beg to see me dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again. Ooh, yeah, yeah. Ooh, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah, yeah, yeah. When you're done, I'll make you do it all again, all again. All right, that was something from Tones and I. Thank you so much, Kabsat K. Ayan, so, agpa-game tayo manin. Pa-games. Agpa-games tayo manin, Kabsat K, Kabsat Clifford. Ngam, before that, adda iti VTR
i-play tayo para kini Congressman D.V. Savellano. Yes. So ready tayo na po direct. Ayan. So ito na po yung VTR para kay Congressman D.V. Savellano.